Sunrise. I loved you only in my mind, but I know that there will come a time. Feel this feeling I have inside. You're a All right. magic is what they say. Falling in and out of love just like a play. Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. Damdamin ko ito sa'yo, di na mapalagay. Tinatanong itong aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nakulang sa iyo? Sayang na ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay Uy, pre. sino ba ang siyang marunong magmahal? Ay siyang madalas mahiwa nang di alaman dahilan bakit Pre, kumusta? Mega shoutout na dyan, pre. Oo, may nire-replyan lang ako. ay siyang madalas mahiwa nang di alaman. Mega shoutout naman dyan sa iyo, pre. Kumusta naman tayo dyan? Oo, welcome sa aking live streaming, pre. Bakit ba ayaw na to? Gumalaw ang aking mic. Uy, pre, kailan ba yung ano mo? Kailan ba yung tawag dito? Di ba June 30, next day? Sunod na araw, di ba yan? Tamsak po, sir, sabi ni Ma'am Maylin. Ma'am Maylin, ilan na lang po ba WH mo kailangan mo? Everything is under control. Smash them. Oh, sa June 30. Ayan. Oo, sana all. Wala, bakit ayaw ng aking computer gumana? Sir, nalagas ako ng 20 hours. Bakit, ma'am? Ma'am Eileen, Yahoo, sabi ni, ilan na lang ba WH mo, ma'am, ang kailangan? Ilan pa yung kailangan, ma'am? Sir Willie Boy, mega shoutout din po dyan sa'yo. Sir Willie Boy Antonano. Welcome din sa aking live streaming. KK Hi. Mega love shoutout naman po dyan kay KK.Hi. Welcome din sa aking live streaming. Welcome in my live streaming, KK Hi. Where are you from, KK Hi? .Hi. Hello. Di ba 300 na lang nung nakaraang araw? Mega love shoutout to you, KK Hi. Welcome in my live streaming. Also, our new friend, new guest in my live streaming, guys. Ayan. KK Hi. If I am not mistaken, you're from Korea ba?
Sir KK Yahoo. Tagasan ba to, pre? Si Sir KK. Mega love shout out to you, Sir KK. Welcome in my live streaming also. I already given you moderator function so that you can now start making friends in my live streaming. Ayan. Korea yan, pre. Pure, walang halong kimikal. Oh. Marunong mag-English. Mega shout out to you. KK hi. Di yan makaintindi ng English na naku, patay tayo dyan. Ika'y makita na labis-labis ang tuwang Naku. magis na lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala lang hahanapin pa. Basta't Sir Willie Boy Antonano, mega shoutout po dyan sa iyo. Sir Willie Boy Antonano, welcome in my live streaming also. Hindi yan nakaintindi ng English. So ako nung mag-a-adjust. Mag-Koreano tayo, guys. KK, hi. Mega love shoutout sa iyo. I want to make friends with you, shall we? Yung sabi ko sa sarili ko, di na ako papasok sa kanila. Pero makapasok talaga ako sa LS nila. Kaya bala kayo dyan. Kung di kayo magkaintindihan, nahirapan din ako Ayun. Dinamay mo pa kami Ito talaga si Friend, sama ng ugali. Dinamay pa tayo. Mambuhay, mega love shoutout to you, Mambuhay. Welcome also in my live streaming. Si Mambuhay, ayan. Hello naman dyan kay Mambuhay. Welcome in my live streaming. Si Sir Jeff ay Joel's Finest nandito sa atin, also known as Mateo Apostol. Hello naman dyan sa iyo, sir. Kumusta naman tayo dyan, sir? Wala ka bang live streaming ngayon, sir? Joel's Finest. Welcome also in my live streaming, sir. Si Mambuhay, mega I love you host. Ayan. Hello naman dyan sa iyo, Mambuhay. Kumusta naman tayo? Jonah girl, mega I love you. Hindi naman ako tawag dito. Hindi naman ako nireplyan. Ako na nga nag-adjust Tamsak Dancer Aura. Thank you for that sweet tamsak, Sir Willie Boy. Uy, Mama Eileen, bakit nalagas? Yung 20. Sir Aguila Vlog TV is in our live streaming also. Sir, kumusta naman tayo dyan? Welcome also in my live streaming. Mega shoutout na dyan sa iyo. Sir, welcome in my live streaming. Ayan. Ni sino host Ora? Ako ba? Ayan. Si KK Hi. JC Official. Diba? Sir Aguila Vlog, hello. Okay guys, abangan nyo ang pa-entry. Ay magpa-entry kayo dyan kay Ma'am Jonas Salundaga guys. Malapit na yung kanyang grand live streaming. Ay, kailangan pala may @ sign, di ba? Ayun. Sige, ako mag-a-adjust para sa iyo, di ba? Okay, bye host. Uy, ano ba? Ito naman, matampuhing unggoy ito. Alam mo ba dito sa amin, meron guys na monkey na inaalagaan ng unggoy. Tapos, kapag di mo siya pinansin, kakalmutin ka or sige, nangangalmot siya talaga. And matampuhin ba? Kaya nga tinawag matampuhing unggoy ito. Hindi ko pa alam, sir. Magnanakaw talaga si Lolo, sir. Grabe ang sama ng ugali niya. Hindi ba niya alam na masama magnakaw? Di ba? Sir Ora, please extend my greetings to Harlem PH. I don't see him anymore. Ayan, sabi ni Willie Boy Antonano. Sir, si Harlem O is naka-bakasyon siya sa kanilang province. If I am not mistaken, kasi nakita ko yung kanyang post is paduyan-duyan lang siya. As in, nagduduyan-duyan lang. Ipakulong na yan si Lolo Mama Eileen. Ganda unggoy host.
Hindi, matampuhin talaga ang mga unggoy. Di ba? Sir KK, hi. Mega shout out to you. I do hope that you are all enjoying while you are keeping me in my background. Ayan. Bay na house tour kasi nasa market siya. Board, kumusta naman tayo dyan, Board? Uy, tawag dito, Isnabero to si Board. Nandun ako sa live streaming niya kanina. Secret kung sinong ginamit ko. May kalab shoutout naman dyan kay Board Vlogger. O, diba? Na Isnabero. Hindi ako pinansin kanina. Secret kung sino ako. May kalab shoutout naman dyan sa Board Vlogger. Welcome also, Jutes. So, diba? Na-miss kita, Jutes. Uragon 20 plus na lang. Pipir na ako maawa. O, diba? Sana all. 5K na. Baka naman, guys. O, diba? 20 plus na lang. Malay ko ba, Jutes? O, diba? Isnabero to. Oy, pre. Oo, Isnabero yan si Board. Oo. Hindi man lang shout out ako. Hindi man lang shout out yung ginamit kong account. O, diba? Ang panahon upang ikaw Oo. ay mahalin. Mega shoutout nandyan sa iyo, Board Vlogger. Welcome also in my live streaming. Highly recommended monetized channel, guys. 20 plus na lang, 5K na rin. Si Jutes, diba? Ang official Jutes. Oy, nangi-isnab. Inisnab ako, pre. Sumbong ko sa iyo, pre. Oo. Ukrayin mo rin, pre. Sabi ng pamangking ko na ukray. Na ukray na. Sipa kasi yung love life, pre. Ano daw? Sipa kasi yung love life. Nakita ko nga yung My Day. Oo, nagla-love life yung isang mama dyan. Sarap ng life ni Harlem PH. Oo nga, Willie Boy Antonano. Nakaano siya, kaduyan-duyan siya. Nakita ko yung kanyang post as in. He's having a good time. Box John sa Lundaga, may 5 pili. Yahoo! Kaya nga. Uy, pre, kagabi, iniisnab mo rin ako sa ML. Ay, hindi pala. Si Lian de Jesus pala, iniisnab ako. Nung nag-online ako, pre, kagabi, nag-offline na rin. Ayaw nang matalo. Pagkasama ako, natatalo. Okay guys, baka naman hindi nyo pakadikitan si Board Vlogger. Abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Board Vlogger. Napaka-legit and organic. Nagla-live streaming tuwing alas 12 ng tanghali. Ayan, si Board Vlogger. Baka naman... Meron akong solution guys ng mga yung tawag dito. Kaso hindi pa talaga totally, hindi ko pa ina-apply sa kung sino-sinong channel because ayoko mag-experiment. Meron akong solution na nakuha doon sa mga yung traffic ads. Pero ayoko pang i-apply guys and mananatili muna yun na akin muna kasi may ginagawa akong account na sana ma-monetize na din at gagawin kong lalaruin ko yung harang at doon ko i-apply yun. Sitaw lang masarap. Oy, Sir Sean TV Guapo. May galab shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Ang lalaking mahilig kumain ng sitaw. May amoy man o wala. Maitiman o green. Brown man o green. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Sean TV Guapo. Welcome also in my live streaming. Si Abu Dhabi YouTube nandito rin sa atin, guys. Highly recommended monetized channel also. The name is Abu Dhabi YouTube Superman. Kapatid, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, kapatid. And I am always grateful to have you here also in my live streaming. Di ako naglaro kagabi, natulog ako ng maaga. Sakit ulo ko kagabi. Sean TV Guapo, dikit mo na sa akin mga alagad mo. Maawa ka para makagraduate na ako. Sabi ni Board. Sir, Aura, pwede patamsak. Pwede po, sir. Meron ka ba, sir, na premiere, sir? Baka may mga premiere kayo dyan, guys. Sabihan nyo ako, ha? Lagay natin kay Nightbot, guys. Patamsakan natin at mamigay tayo ng WH. Sir Willie Boy, meron ka bang premiere po, sir? Alin po, sir, ang natin? Patamsakan natin, sir. Sana all may unboxing and activation of V8. May V8 na rin pala si Sir Willie Boy Antonano. Ayan. Nice to meet you all. Sabi ni Shangwa TV. Mega love shoutout also to you.
Shangwa TV, welcome in my live streaming. All the way from Korea. Ayun. Sir Joel's Finest, mega love shoutout din po dyan sa iyo, sir. Welcome back also in my live streaming. Mr. Help Vlog, tamsak na po your host. Ayun, sabi ni Mr. Help Vlog. Welcome also in my live streaming, Mr. Help Vlog. Thank you for that sweet tamsak and welcome sa aking live streaming. Guys, you can simply type Aura Me Channel. Ayan, Aura Me Channel. Or tawagin nyo lang guys si Nightbot. Sumasagot yan guys si Nightbot. Tama Nightbot, baba mo bahay ko. Ayan. If you are new in my live streaming guys, all you have to do is to type Aura Me o kaya channel. Or you can simply call Nightbot. Nightbot will going to search your channel and he will gonna drop also your link in my live streaming. Ganun lang kasimple. 30 bigay ko sa iyo board, basta pasuyo din ako sa friend ko please. Ayun, sabi ni Sir Sean TV Guapo. Ayun, sige sir. Dikitan mo na yan sir, para makagraduate na rin yan. Sir, patamsak po ako ng aking premiere. Bukas pa yan sir, thank you. Ayun, sabi ni Mamaylin Mapili. Noted po. Yung kahapon po ba ito ma'am, paksiw na bangus? Meron ka dito ma'am sa akin di ba? Oh, hindi ka nakikinig. Ay, hindi lagay ko ba ito ma'am? Kay Nightbot? Sino ba si P1? June 28 ngayon pala to. Si Ma'am Cell Life TV. Si T2 is si Sir Joel's Finest. Ay, June 28. Ay, kanina pa pala to. 11 a.m. Ayan. Ilagay natin kay T2. Si Mamaylin Mapili. Ayan. Ay. June 29, 2 p.m. T1 T2 guys, baka naman hanggang T5. Ayan po sir, kaso hindi ko pa magamit mali-mali connection. Ayan, sabi ni Sir Willie Boy Antonano. Mabilis lang naman sir, set up ang B8. Ayan. Sir, patamsak po akong aking premiere. Okay na po ma'am, T1, T2. Ayan, sige board, dikitang kita after ng LS ko. Pasuyo din ako ha. Ayan, sabi ni Sir Sean TV Guapo. Ayan. Ano pa? Oy, magdikitan kayo dyan guys. Ma'am Simpulay, oy, kumusta naman tayo dyan Ma'am Simpulay? Ay, okay na sila. Mega love shoutout naman dyan kay Toto or si Ma'am Simpulay Leonardo. Highly recommended monetize channel. Oy, namiss kita Toto. Oo. Wala na akong maibugaw sa pier. Ikaw na lang. Oo nga. Na-lockdown yung mga bugaw. Ikaw na lang sariwang-sariwa pa bagong labas. Mega love shoutout naman po dyan kay Toto or si Ma'am Simpulay Leonardo. Oo, hindi mo kami sinamahan. Nag-ML kami ni Sir ni Lian de Jesus. Patamsak din po host ng premiere ko mamaya 9 p.m. Ayan, salamat po sabi ni Mr. Health Vlog. Noted po, noted. Lagay natin kay Nightbot. Grassland Yangmin Shan. Uy, saan ba to? Taiwan? Taipei? Uy, ang ganda dito. Napuntahan ko na to sa ang grassland sa Yangmin Shan. Sino ba si T3? July 4. T4. September. Ang T5. Ang T6 si... Eto. Ilagay natin kay T6, sir. Napuntahan ko na, sir, si ang grassland ng Yangmin Shan. Ang ganda doon. Kailan ba to, sir?
June 28, 9 p.m. Mamaya pala. Guys, patamsak naman ako. T6. Ayan. T6. Shanti Bigwapo, inaantay ko ayuda mo, maawa, o diba? Maya-maya daw pa board pagkatapos ng kanyang ng kanyang live stream kasi naka-live stream siya. Sa Pinas ka na po ba host? Opo sir, kararating ko lang last March. Ayan. Ochi Philippine, puyaw la. Puyaw Shoshi, chanda. Ilang minutes ko panoorin board. Ayan, sabi ni Sir Shanti Bigwapo. Guys, pasuyo naman ako guys, pasuyo. Baka naman, oo. T1 hanggang T6. Ayan. Patamsak ako guys. And then sabihan niyo ako kung ilan yung tinamsakan niyo. I will going to give you also. I will going to give you WH. Ayan. 1 WH each premiere. At kung may mga premiere kayo dyan guys, sabihan niyo lang ako ha. Bicolanang Sutil, nandito rin sa atin guys si Bicolanang Sutil. Mega love shoutout naman po dyan kay Bicolanang Sutil. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan yan. Highly recommended monetized channel also. Ang aking kababayan, si Ma'am Bicolanang Sutil. O yun, diba? Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Bicolanang Sutil. And hello naman dyan sa iyo. Expired na pala ako manoy. Okay lang po yun ma'am, Bicolanang Sutil. Salamat po sa mga nag-support sa aking premiere kanina po. Salamat po ng marami. Ayun, si Bebe ata ang nandun sa iyo, Sir Joel's Finest. Kasi nga pumunta ako ng market. Ayan. On the way na daw sa iyo board. Ayun. Si Sir Shanti, baka naman. Pahingi naman ako ng 30 dyan. Baka naman. Si Little Ora ko nangangailangan. Hindi ko nakasikaso si Little Ora. Busy. T1 hanggang T6 guys, pasuyo naman. Asan ka ba ngayon Sir Mr. Health Vlog? Saan ka ba ngayon sir sa Taiwan? Salamat Shanti Bigwapo. Kita-kits mamaya sa LS Mayan. Sabi ni Board Vlogger. Board Vlogger, love aking idol. Ayan, sabi ni Bicolanang Sutil. Bakit ka ganito? Sa Shulin po host. Nasa Shulin ka pala. Paalam, ano ba ang naging dahilan? Shulin. Shulin District. Ayan. Part yan ng di ba? Part yan ng New Taipei City. T1 to T6 dan po Sir Uragon. Ayan. Team Banana here. Kasama mo si Ma'am Ali Taptap. Asa na ba yun si Ma'am Ali Taptap? Tubuhin ko yun. Oo nga. Hindi na nagpapakita sa akin. Si Ma'am Ali Taptap. Na-miss ko yun. Ma'am Simple Eye Leonardo. Ayun. Bigyan kita ng 6WH. Ayan. Simple Eye Leonardo. Ayan. Yung kahapon guys na yung kahapon na mga kukunti lang yung nagtamsak. 6WH, ayan. Ma'am Ina Macpri, tamsak 14, di ba? Nandito rin sa atin guys si Ma'am Ina Macpri. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Ina Macpri? Ang aking kaibigan guys, one of my very good friend of mine, di ba? Yan si Ma'am Ina Macpri na napakaganda. Kakagigil yan ang kagandahan niya as in. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ina Macpri. Highly recommended monetized channel. Isang napakagandang babae sa balat ng jowa. Tanungin nyo guys kung sa balat ng mga majo-jowa pala yan. Oo nga. Pinalitan ko na. Sa balat ng majo-jowa. Diba? Hello naman po dyan sa iyo Ma'am Ina Macpri. Welcome din sa aking live streaming. Bihira nga lang din magparamdam si Ali. Oo nga po Sir Mr. Health Vlog. Gaano ba ka Saan ba si Ali Taptap at gano'n na lang ka busy siyang tao nasa Taiwan, sobrang busy as in. Ako I work in Taiwan for 12 years. Pero tawag dito,
Hindi naman ako busy. Ang dami kong overtime. Busy po si Tita Ali Tap Sir, host Uragon. Little stronger too. Now I Ikaw talaga, palagi kang nagsasabi ng totoo. Pero bully. Oo nga, maganda pero bully. Doon daw siya sa bukid na walang Doon siya na destino. BFF ina Macpre, ano na, pengi bananas mo, need ko makagraduate ayon, sabi ni board vlogger. Baka naman guys, nangangailangan makagraduate. Desperado na siya. Si board. Diba? Tanungin nyo guys kung may jowa na yan, si Ma'am Ina Macpre, sasagutin kayo niyang maayos. Pag nakita nyo guys yung close-up, gusto nyo ba makita yung close-up picture niya? Ipakita ko na naman sa inyo. Talaga. Bago ako matulog guys, every night, ayun, pupunta muna ako sa GC namin. Para naman makakita ako ng kagandahan. Oo. Mama Adel Sulit, mega love shoutout naman po dyan kay Mama Adel Sulit. Andito na rin sa atin guys si Mama Adel Sulit. Nakagabi, nandun kami kay nandun kami ni Bebe nakatambay kay kay Mama Adel Sulit. Pero nag-ML talaga kami ni Bebe. Nandito kami sa And then sabi ni Bebe, Tito Chad, yung ko ba? Bobombahin ko ba si Mama Adel? Sabi ko, wag, nakakahiya. Bombahin ka daw sana, ma'am. Si Pri nga, pinagtripan nun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Marami kayo guys na may isla dito kay Ma'am Adel Sulit. And pagkatapos siya ng live streaming ni Pri, ni Ma'am Jonas Salundaga, mamaya alas 8 guys, magla-live streaming yan. At magpa-entry kayo dyan guys. Malapit na yung grand live streaming ni Pri. Marami kayong mapapanalunan guys na mga sangkatutak na kayamanan sa buhay. Diba? Ay pinamimigay ni Pri. Kabilang ni dyan guys ang WH, cash, and Gcash. And meron siyang pinamimigay na Chevrolet at saka Ducati, diba, motorcycle. 2017 edition. At meron siyang house and lot na pinamimigay sa kanyang grand live streaming. At may free na rin po kayo guys na kapag napanalunan nyo yung house and lot, may free na kayong kapitbahay guys. Pati yung chismosa niyang kapitbahay, free na yon. May kasama na kayo guys. Automatic may kausap na agad kayo. Dahil June diba? Basahin mo yung nasa description box ko Tingnan mo kung pasado ba sa'yo. Pasado? Sana all may kadugo sa ML Sir Uragon. Ayan, sabi ni Ma'am Simple Lai. Board Vlogger 8, mega shout out dyan sa'yo. Ako din 10, saging na lang. Baka naman. Ayan, sabi ni Ma'am Ina Macpre. Uragon manoy dantamsak sa may premiere. Ayan, sabi ni Bicolanang Sutil. Ma'am Bicolanang Sutil, bigyan kita ng Bicolanang Sutil. Ayan. Bigyan kita ma'am ng 6WH. Nightboot, maluoyin. Nightboot, ang hirap ko maka 1.5. Baka pwede mo ako tulungan. Guys, pa-type naman ako ng me. Sige na. Oo nga. Me. Description box nga, di ba, day Juna? Makada, wagas. Kaibigan niyo yan guys. Ito, si Ma'am Ina Macpre. Kung di nyo pa guys nakikita ang kaganda na silipin nyo. Maglalaway kayo. Maglalaglagan dyan mga brief. Pag nakita yan, ang kagandahan ni Ma'am Ina Macpre. Uragon, ibigay mo na lang po sa need ng WH. Salamat pa yan. Ay, sige. Ilagay ko dito, ma'am, donate. Ibigay ko na lang, ma'am, kay ibigay ko na lang kay Ma'am Maylin Mapili. Ayan. Kay Ma'am Maylin Mapili. Ayan. Sige. Me. Okay, nakatago si Sir Mr. Health Vlog. Monetize channel ka na, Sir, Mr. Health Vlog. Gusto ko dito sa sa Taipei yung Sir Mr. Health Vlog yung ba yun, yung ski diving. Hindi ko yun talaga hindi ko yun nasakyan as in. Yun na lang yung hindi ko nasakyan. Napunta ako ng Kaohsiung.
Tapos na sinakyan ko yung ano, yung bullet train ng Kaohsiung, papuntang Kaohsiung mula Taoyuan. Tapos wala lang, pagpunta ko ng Kaohsiung, bumili lang ako ng ano, ng kung anong mga souvenir, uwi na ako. Basta pumunta lang ako. You long to whisper that I want to hear. Yun naman, pre, iba ang promotion mo doon, Ate Bulls, thank you. O, diba? Thank you daw, ma'am. O. Magsuri ka, pre, agad. Magsuri ka. Sige na. Oo, yung huling ano, yung huling di nagsuri kay pre. Alam mo yung nangyari, diba? Oo. Magsuri ka na agad. Nakasakay na ako noon, pre. Oh. Yan tayo eh. Oy, si Pri nung pumunta ng ano, pumunta yan si Pri ng tawag dito, ng Snow Mountain ng Taiwan. Ayun, pumunta yan si Pri. Ilang days ka lang, isang linggo lang. Oh, nagsuri na ma'am ha. Oo, alam mo na, nagsuri na agad. Nakasakay. Buti pa si Daiju na nakasakay na. Ang gusto ko masakyan guys na bullet train yung sa Japan, yung dinidipay niya yung yung gravity. 'Di ba? Ang ganda nun, siguro. Tapos yung yung the longest roller coaster in Asia sa Hong Kong. Gusto sakyan. Mga pisting. Oh, 'di ba? Wala ka only. Pre, oh, ikaw ha. Ma'am Nawising Reboot Makatol, keeping us also in her background. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Nawising Reboot Makatol. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Nawising Reboot Makatol. Ayun. Ma'am Simple, thank you also for keeping me in your background. Tuwang-tuwa si Pre. O yung guys, yung tawag dito, yung kagabi na naghihingi ng donation. Ano bang nangyari doon? Oy, board, ano bang nangyayari sa iyo? Meron ka naman talaga board na Bakit na rin yung board? Ano ba talaga ang totoong kwento nun, Pre? Kasi may yung aming organization sa charity, meron kasi kaming organization guys na binild up. All about mga donation. May mga nagdo-donate kasi sa atin. Ako ngayong buwan na to, meron akong donation atang, ilan ba? 12,000 ata yan, peso. And ibinigay ko doon, sabi ko, inilista ko siya, pero gusto kong malaman, ma-confirm, kasi merong mga nag-report sa akin na kesyo ganito, kesyo ganyan, kesyo ganito. Gusto ko lang naman talaga malaman, ano ba talaga ang totoo na kwento? Oo. Maraming mga nag-donate doon kagabi. And kagabi si Ma'am Mariana Channel ata, nag-donate din ata yan. And si Ma'am, sino na ba yan? Gayong ako'y di mo pansin. Paano mo malalaman? Sa'yo'y may pagtingin. Yung ating super chatter kagabi, ayan. Huwag niyo pansinin yun, yung nagsabi na may sakit asawa niya, scammer yon. Madami na siyang live stream na pinasok yun, galing yun sa akin. Kaya nga, nag-donate sa kanya kagabi si automatic nag-donate sino na ba yan? Yung aking super chatter guys. Ko lang. Hindi ko pa ma'am ibinigay kasi yung 12K, hindi ko naman talaga ibinigay yon. Yung meron kasing guys, meron nagsisend sa akin ng pera, mga donation for charity. Binibigay ko lang naman sa charity. And ayan, tawag dito, hindi ako nagba-vlog ng ganon. Pero wala, nalubat yung V8 ko. Hindi ko naman guys ibinablog yun. And ibinibigay ko lang yung yung video kung saan ko ibinigay.
Sa nagdo-donate sa atin, ayan. Si Sting Idora Vlogs, nagbigay yun ng 800 pesos ata kagabi. And si Ma'am Mariana Channel, oo. Kasi, bakit sa live streaming kasi, nagdududa din ako. Gusto ko rin sana siyang gusto ko rin sana siyang itawag dito, ilista doon sa, yung isa sa mga mabibigyan. Kaso, meron kagabing nakikipagtalo sa kanya. Una si Papayo, and then may mga nag-PM sa akin guys, na ganun nga yung nangyayari. Ano ba talaga, scammer yun, Diyos ko, block nyo na siya. Sana wag naman niyang wag naman niyang gawin yun. Si ano yun sino na ba yun? Asa na ba yun? Agustin Manuebo, ayan. Bakit mo kailangan ihingi kasi ng bakit mo kailangan tawag dito? Bakit mo kailangan na sabihin na yung asawa mo is bali-bali may mga stainless ang kanyang paa. Bakit di mo ipakita yung yung in-stainless na paa, di ba? Bakit di niya i-blinag yon na ang ipinakita niya lang naman is yung nagdideding bata. Bawal nga yon. When showing off some private part, especially sa mga nagbe-breastfeeding, is mali naman talaga yan. Ako ang mas nangangailangan ng donasyon sa totoo lang, di lang halata kasi nga maganda. Ipagdiinan natin yan, ma'am. Asa na ba yun? Ay, ipin natin yan, ipin. Ayan. Salbahe naman yun. Every live na pinasukan niya, basta mahabang kwento. Oo nga, guys, hindi nyo kailangan guys magmalimos ng kung ano-anong mga donation sa isang live streaming. Live streaming is just live streaming. Although, sa likod ng live streaming guys, may mga namimigay naman talaga. And, hindi nyo kailangan maghingi sa mga live streaming, di ba? Merong mga barangay official kayo, una't-una. Meron kayong mga barangay official na sumasakop sa inyo. Merong DSWD, di ba? And then, kapag sumagot yung aking, meron kasi akong kumpare guys na nandun sa Sambales, sa lugar nila, na meron akong kumpare doon, legit na kumpare ko talaga kasi inaanak ko yung kanyang anak. Papupuntahan ko doon kasi kung kailangan man niya talaga ng pera, iabot ko na lang doon sa kumpare ko. Siya na lang mag-abot para makita naman yung totoong kalagayan. Uy, permission to leave Sir Host, mag-dear lang then shower then sleep, pahinga for my Don LS. Sige lang po Sir Joel Spinas tayan. Sige lang po. Thank you po sa iyo dyan Sir Joel Spinas. Ma'am Lady Ross, nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lady Ross. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel. Ayan. Si Ma'am Lady Ross. Ayun. May gagawin muna. Sige lang po Ma'am. Jutsura kung tinanong ko yon kung taga saan siya at pwede ko siya i-connect sa local government kaso ayaw niya sabihin. Si Grace B. Blatt nung sinabi na may kakilala siya sa lugar nila, biglang bawi siya. Oo nga, ako may kakilala naman talaga, Masinloc Sambales. Yung kanyang sinabi, taga Masinloc Sambales, ayan. Nandito, itinake note ko kasi meron niya akong kumpare sa Sambales na siya ko na lang ipaabot. Kung talagang nagsasabi siya ng totoo, pwede kong ibigay sa kanya yung donation na nakuha ko ngayong buwan na to na ilan ba? Meron ata akong 12,000 na hawak ngayon. Ayan. Pwede kong ibigay yon. Or meron din naman akong kakilala na actually classmate kong doktor talaga. Nasa Makati siya. Hindi ko alam kung saan hospital siya naka-laga. Kumpare ko din yon. Pwede kong papuntahin doon kahit mag-drive na lang siya kasi meron naman yung sasakyan. Ako na lang yung magagasolina papuntang Sambales. It's just a matter of 4 hours drive lang naman ang Sambales to Manila. Ayan. Kaso ayaw niya kagabi sagutin ako. Kasi kung talagang nangangailangan niya ng medical attention, yung kanyang tawag dito, yung kanyang asawa, bakit sa live stream siya nanghihingi? Yun lang naman ang di ko maintindihan, hindi ko tawag dito. Ang itinatanong ko, bakit sa live stream, 'di ba? Bakit kung saan-saan? Bakit nagba-vlog din lang naman siya? Bakit di niya i-vlog yung asawa niya? Bakit yung pagpapadede ng anak niya, yung pinakita?
Sir Uragon, may i-PM po ako sa iyo mamaya, Sir Host. Thank you pa. Sige, sige, sige. Inooperahan ko pa yon, Prina, kung gusto niya. Inoperan ko pa yon, Prina, kung gusto niya lumago din ng channel siya para makatulong din. Ayun, dinedate niya mga video niya at 2 na lang ang tinira. By Sir Joel's Finest Type. Biglang sabi niya, Uragon Jutes na meron daw tutulong sa kanya. Madami ang bid nung first. Kung kilala yan. Block nyo na guys, channel niya, abusado sobra. Nakakagigil naman yan, salbahe di patas. O nga guys, kung talagang nangangailangan talaga yung pamilya, may nangangailangan sa pamilya nyo, you don't have to beg for someone. Although meron talagang makikilala kayo, mga good Samaritan na. Automatic guys, yung ating super chatter kagabi, si Sting Idora Vlogs, isinend niya sa akin kagabi mismo, nag-send siya ng 800 pesos ata yon sa GCash ni sino na ba yon? Ang pangalan niya is Agustin Manuebo, ayan. Ano nga ulit pangalan ng channel niya? Agustin Manueva. Block nyo ito channel niya. Oo nga, Agustin Manuebo guys. Eating my pride. How can I convince you? Is it a matter of time? Kaya nga, tapos 4 months ago, na-disgrasya siya. Tapos, 2019 daw na-disgrasya sila. Tapos, nagkanda bali-bali nabali daw yung paa at saka yung legs ng asawa niya. 2019, 2021, it's been mga 2 years na or 3 years ba? Magdi 3 years na. Oo, eto nga. Paliparin mo yung kahit kalahati ng ayuda sa akin, only boy. Ma'am, binibigay ko naman talaga yun, ma'am, sa kasi nga, tawag dito. Kasi nga, yun talagang nangangailangan. Saka ka ibinibigay. Oo. Grabe naman, guys. Kung talagang nangangailangan ng pamilya nyo, merong barangay kayo. And then, meron municipality kayo or merong syudad kayo na sumasakop sa inyo, sumasaklaw sa inyo. And then, tawag dito, meron naman na kung talagang medical attention, gamitin nyo yung PhilHealth, di ba? Hindi yung you will going to beg for someone to help you. And then, hindi nga natin alam kung talagang ginagamit sa tama or napupunta nga ba talaga. Kaya nga, sabi ko sa kanya kagabi, sige, kung gusto mo, papuntahin na lang natin para ma-check upan din yung asawa and then para maresitahan ng totoong gamot if in case kailangan talaga ng gamot or ng medical attention or kung may pa man na kailangan. Ayan. Kaya nga, nagdududa rin ako kagabi na sige, I will help, but then dahil sa mga nabasa kong comment about sa kanya, I will going to i-research ko muna kung talaga nga bang pwedeng bigyan or nangloloko lang. Tama, only boy, liban na lang kung emergency na biglaan. Magaling na yung mga opera ng asawa niya Peklat na lahat ng pinakitang opera. Oo nga, kasi ito nga, tingnan ko nga. Yung nagdidede yung niya, yung anak niya. Ito, i-flex ko nga. Sa mga maintenance ko po sa gawa po sila magpo kami ng konting tulong. Tulungan niyo na lang po sa anak ko ng gamot para po sa paa ko kasi lagi kong kumikirot, lagi masakit. Tapos hindi ko man nga lang nakita yung yung tawag dito. Yung Facebook kasi noon is hindi ko man lang nakita yung na-aksidente sila, ganon. Mga peklat na nga lang pala talaga.
Oo nga, hindi na naman, mga peklat na lang talaga. Kagabi naman kala mo, kakadisgrasya pa lang iya. Oo nga, kagabi akala ko kakadisgrasya lang. Mga peklat na lang pala. So ano ba ang ginagawa? Ano ba ang ginagawa no? What he do for living na tinatawag, di ba? He is just begging. Hindi yan guys, hindi yan lalayo sa mga beggar na mga malalakas pa, nanghihingi ng tulong dyan sa mga syudad, di ba? Makikita mo yan. Hindi yan lalayo doon sa mga ganon. Alam niyo ba guys, tawag dito? Siguro masama ang ugali ko kasi once na nakakita ako ng beggar na mga malalakas, I never give. It's because maraming paraan para kumita ng para mabuhay tayo. And siguro ang sama ng ugali ko kasi hindi ako nagbibigay guys. I never give sa mga namamalimos, na mga malalakas, especially mga lalaking namamalimos. Kasi nga, bakit di mo gamitin, magbanat ka ng buto? Bakit ako kaya ko magbanat ng buto? Diba? And I earn money. I earned something para mabuhay ako. Diba? Bakit magmamalimos? Pananaw ko lang yan guys. Siguro, yun ang aking, siguro, negative side ko. Pagdating sa mga ganon. Pero when it comes sa naman, halimbawa talagang nangangailangan, hindi ako nagdadalawang isip naman talaga, as in. Yung mga galis na lang ang sariwa online. Oo nga, mito as hindi ako bibigay pag malakas pa at kaya pa naman talaga. Oo nga, hindi ako nagbibigay talaga pag ganon. Uragon here lang po, nasa work lang, ayan. Pero yung iba ngayon, pre, mga bata nang inuutusan nila, pre. Kahit mga bata, guys, I never give because I am tolerating young ones para mabuhay sila ng paraan ng panghihingi. Oo nga. I never give also in a young ones kasi kapag binigyan mo ng binigyan, you will also tolerate them na gano'n na lang habang buhay sila. Di ba? Gano'n na lang yan. Move on na tayo. Pag graduating nyo na ako, maawa kayo. 10 class na lang. BG muna her host. Workout muna saglit. Ayan. Sana nag-workout. Bicolanang sutil, babalikan kita. Ading ko. Saglit lang at nagkikipag. Balitaktakan pa ako. Kayo. Ano bang mga pananaw nyo when it comes sa mga ganon? Ako ganon. Pagka mga bata, alam ko merong mga nasa likod niyan kasi. Hindi naman talaga kapag may nakuha yung bata ng mga kakarampot na pera, alam kong may kukuha at kukuha din niya na matanda. Inamakre okay lang po, sabi ni Mambikola ng Sutil. Yes, only Boy Uragon, 101% agree with you. Pangungonsinti ang pagbibigay sa mga nagmamalimos. Oo nga po guys, kinukonsente mo yung isang tao Kasi, ang motto ko guys is, if you give man a fish, he will gonna live for a day. But if you teach them how to fish, he will gonna live for a lifetime na tinatawag, di ba? Kapag kinonsente mo yung isang tao na, tawag dito, na binigyan mo siya ngayon, bukas pupunta yan dyan, maghihingi na naman kasi. Diba? Yan ang tinatawag ng mga laman ng kalsada. Oo. Nagiging laman sila ng kalsada at nagiging sa syudad na tinatawag. Diba? Yun ang malalaman lang nila. Yun lang ang natututunan kasi nila. Ako sir, kahit ayaw ko po bigyan yung nanlilimos kasi malakas pa talaga ititingnan. Pero di ko alam kasi naluluha-luha ako once na nakakita ako ng nanlilimos. Even though malakas pa sila, bibigyan ko na rin po, ayan. Kaya nga depende naman yan guys sa inyo. Honesty is the best medicine. Oo. Honesty naman talaga guys. Maging honest lang tayo. Maging honest tayo sa sarili natin. Ganun. Tamsak host, sabi ni Ma'am Claridel Ilanga. Ma'am Claridel, hello naman dyan sa'yo Ma'am Claridel Ilanga.
Ay, si Ma'am Claridel, inisnap din ako. Kanina. Mega shoutout na dyan sa iyo, Ma'am Claridel Ilanga. Ayun. Welcome din sa aking live streaming. Iba yung ginamit ko, Ma'am, kanina. Nandun ako kayo, Ma'am Claridel. Pati kay Board, isnabero si Board talaga. Number 1 na isnabero. Ako, nagbibigay ako pagkain, hindi pera. Oo nga guys, tawag dito, minsan, nung bumili ako nung way back when I take my vacation in the Philippines, nung kasagsagan, Pasko yun 2015 ata yan. 2000, matagal na. May 5 bata na nanghihingi sa akin. Galing ako sa loob ng Jollibee, nag-take out ako ng French fries. Sabi ko, nanghihingi sila ng pera sa akin kasi nga ipinark ko yung motor na gamit ko, ipinark ko doon sa harapan ng Jollibee, and then sila yung nagbabantay. Sabi niya, kuya, pahingi naman, Merry Christmas, sabi niya. And sabi ko, hindi kita bibigyan ng pera, pero kako, kung gusto niyo pumasok dyan, kumain sa Jollibee, pwede natin i-set up yan, sabi ko, ngayon mismo. Tapos sabi niya, ayaw daw nila mag-Jollibee, gusto nila pera. So iniwanan ko na lang, sabi ko, hindi ko kayo bibigyan. Mabuti pa ako, ibili ko kayo ng Jollibee or kumain tayo sa Jollibee, sabay-sabay tayo. Ito naman dyan sa Jollibee. Diba? Sabay-sabay tayo kumain dyan sa isang fast food chain. Ayun. Pwede ko kayong mabigyan ng pagkain. Pero wala. Ayaw nila ng ibili ko sila ng Jollibee or pakainin ko sila. So hindi na lang ako nagbigay. Post yan ang nagtuwad sa akin kasi hindi ako nagbigay. Sir AR Vlogs, hello naman po dyan kay Sir AR Vlogs, all the way from Taiwan pa yan guys. Ito guys, sa AR Vlogs, Taiwan din yan. Mega love shoutout naman po dyan kay AR Vlogs. Welcome back din sir sa aking live streaming, legit and organic, highly recommended channel. Also yan si AR Vlogs. Ayun, kaibiganin nyo yan guys, malapit na rin yan na ma-monetize. Post, ako gusto ko Jollibee. Kung mabigyan kita ng pan-Jollibee. I agree also dahil Juna, pero nagbibigay ako ng food sa mga baliw, sa taong grasa, kasi alam ko wala talaga sa katinoan ng pag-iisip, pero kung matino, no, pangungunsente. Oo nga guys, isang pangungunsente ang pagbibigay ng limos kasi tanungin nyo yan guys, AR Vlogs, meron mga nagmamalimos na mga Chinese, na mga incheck, na mga Taiwanese, pero hindi ganun kadami kasi mostly lahat ng mga nila, ang tanging gawain lang nila guys is magtrabaho. Mega love shoutout na dyan sa aking background. Diba? Si Luningning yun. Diba? Hello naman dyan kay Luningning. Ayan na naman siya. Meron ako guys na co-host, si Luningning. Pabati naman po sa amin, ako di pulubi, pero baka naman host, may pabakit. Meron akong guest, si Luningning, kumakain ng malaking banana, di ba? Ano pong masasabi mo, ma'am? Hi guys! Di ba? Patuloy kayong mag-support, okay? I love it! I love it. I love I love the the banana. banana daw. Ayoko din sir ng Jollibee, gusto ko McDonald's. Ano ba ako, guys? Diet din daw, Madam Luningning, pag may time. Ay, opo. Diba? Kaya na ako yan. Lagay na to. Diba? Pumayat na daw siya sa lagay na yan. Diba? Kaya mo Saan kami susuport, ma'am, sa pagkain o sa pagsayaw mo dyan? Saan daw sila susuport? Bye! Diba? Meron tayo guys na tawag dito, icebreaker. Gusto ba ako si Jess araw-araw? Deka lang punta ko CR, grabe ka daw, oo. Pahilo naman dyan kay Luningning, sabi ni Lods Pizza.
Luningning, hello daw. Si Lods nakantabay sa atin guys. Mega love shoutout naman dyan kay Lods at kay Bebe Sane, di ba? Na nakatune in sa atin ngayon. Di ba? Nandiyan naman si Luningning. Meron tayo guys na meron tayo icebreaker sa likod. Anyways, balik tayo guys dun sa topic natin. Ang pagbibigay, ang paglilimos is para sa akin na negative side ko yun kasi meron akong negative side. Yun ang aking negative side. I never give something to a beggar, especially sa mga malalakas. Ayan. Siguro, yun ang negative side ko lang talaga. Kasi nga, yun, alam nyo ba na when I was just a kid, isang kahig, isang tuka lang talaga kami. Hanggang ngayon, isang kahig, isang tuka lang naman talaga kami. And sabi ko, someday I dream na at least makakain man lang kami thrice a day. So, nagsumikap naman talaga kami magkakapatid in the help of my nag-iisang mother. Siya yung nagtaguyod sa amin, guys, para maabot namin lahat ng mga naabot namin ngayon. Kung nalalaman nyo, guys, ganon. Iniwan kami ng tatay ko. I was just 6 years old ata yan. And then nanay ko na lang yung nag-raise up sa amin lahat. Sa amin, magkakapatid. And lahat kami nagsumikap, nagtiis, nagtiyaga. Sabi ko nga, ayokong mamatay na dilat ang mata. Kaya magsisikap ako. Pa-split mo, pre. Sir Host, BG muna. May kalab shoutout din po dyan sa bago rin po natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si LITB. Hello naman po dyan sa iyo, LITB. Bigyan kita ng iyong moderator function, LITB. Para naman pwede ka nang makipagkaibigan dito sa aking live streaming. LITB ang pangalan guys, our new guest. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. LITB, welcome also in my live streaming. Ay nako, only boy. May di ka nabasa na sinabi ko. Alin ba yun? Wow, may model sa likod. Diet din, Madam Luningning. Sa kanyo ako, oy, ano ba? Okay po, salamat. Ayan, sabi ni LITB. LITB, pwedeng pa-type ako ng me. Ayan, para naman madikitan kita. Hindi pa kita kadikit. Panigurado ako, sure ako. Hindi pa kita nadidikitan. Supporter kay Luning. May supporter ka na daw. Luningning. Guys, T1 hanggang T6. Baka naman guys, ha? Yung mga nangangailangan dyan ng WH, monetize and non-monetize channel. Inulot ko po guys, all you have to do is to 47 subscriber ka pa lang, LITB. Baka naman guys, pwede nang gawing maka 50 man lang. 3 na lang. Ulitin ko na nga lang, sabi ko doon sa mga bata kanina, nagdidesisyon ka kasi grabe ka, sa job mo dinadala, McDo ang gusto nila, kaya tumatanggi. Hindi naman po gusto na nila talaga is pera. Kaya nga, I never gave money. Because, yun nga, pangungonsenti kasi. Pangungonsenti ang kapag may isang nagmamalimos guys, kapag ka nagutom yan, magtatrabaho yan, promise, as in. Titiis ko pa LITB, patype naman ako ng me para naman mapuntahan ka. Joke yun. Baka naman guys, pwedeng gawing 50 na. 47, 3 na lang.
Makipagdikitan ka dyan, LITV. Marami kang pwedeng dikitan. Dikitan mo yan si Ma'am Ina Macri. Graduate ka ng 50 agad. Sige na, dikitan mo yan. Si board vlogger, dikitan mo. Marami yan na ibibigay sa'yo, board vlogger. Ito. And the rest na mga nandito sa atin. 10 na lang, uy, maawa, maluoy, wag nyo ko tiisin. Gawin nyo akong tuwan. Ano ba yan? Oo. Pwede ba lapag? LITV, mag-type ka lang ng me. Ayan, me. Ma'am Saimi D Vlog, mega rap shoutout naman po dyan kay Ma'am Saimi D Vlog. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Saimi D Vlog. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Saimi D Vlog? Welcome back sa aking live streaming. Para naman kung ayaw mo maglapag LITV, pwede mong i-type ang me, aura o kaya channel. Automatic yan, hahanapin ni Nightbot ang iyong bahay at ibababa yan dito sa ating live streaming. Ayan. Eto guys, baka naman meron na guys, dikitan mo yan si Ma'am Ina Macri. Graduate ka, dikitan ka niya ng 4. Patamsak po sa premiere mamaya. Ayan, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Sige po. LITV Saimi D Vlog Yahoo. Ayan dikitan mo yan si board. Graduate ka ngayon ng 50. Sige na LITV. Tapos maya dikitan din kita. Para naman maka 50 ka na. Oras na di ka nakikita, para bang kahit ikaw nang nadarama. Bukit Kailan po ba ito Ma'am Saimi D Vlog? Going to Wet Market. Ayan. June 28, 9:15 p.m. Ngayon pala yan. T1 hanggang T7 guys. T7 si Ma'am Saimi D Vlog. T7. 10 na lang ang kulang. Mamaya board, dikitan kita board. Meron akong 4. Mamaya, didikit ko sa iyo yan. Patusok po hanggang hanggang ngala-ngala. Itusok ko yun sa iyo. Mahaba yun, malalaki. Daghang salamat, host. Ayun. Always welcome po, ma'am. Ang ganda ng aking background pag 90s. Ano itong background ko, oy? Guys, baka naman guys, pwede nyong pag-graduating 50 na lang, pang 50 guys, LITV, para naman maka 50 na rin. Makipagdikitan ka dyan, LITV, mamaya dikitan din kita, LITV. Ang kitang bata, eto. Okay ba? Kaso LITV, kung tawag dito, kung i-content mo yung puro bata, kailangan mong iset yung privacy ng mo na made for kids ang iyong gagawing YouTube channel. Pero kapag ka made for kids, mahirapan ka niyan kasi may ibang requirements kasi kapag ka made for kids, kapag ka puro bata yung yung iyong magiging content. Tapos naka-comment yung naka-turn off ang comment talaga niyan. Gusto ko yan mahaba, malaki na saging. Matigas ba yan o nilaga na? Ayon, matigas as in hanggang abdo, hanggang ngalang-ala. Hindi jutes. 50 na si LITV only boy. Wow, sana all. Thank you naman dyan sa yon. Ma'am Ina Macri, 50 na daw ikaw LITV, diba? Naka 50 ka na agad. Hanggang abdo yon, kala mo board. Hindi yun, Judes. Sa Gyno Remix, DJ John Sipa Remix, Mahapit Baby. Nakatamsak na ako dito kay kay Ma'am Maylene. Thank you naman dyan sa'yo, Ma'am Ina Macri, sa pag-50 mo dyan. Sir LITV, pwede pa type ako ng me.
Bumalik ka ng maayos sa LITV. Puksay na kita, tubuhin pa kita. Dili ka. Kung latay o kumatos, kapag di ka nagbalik, latay o kumatos lang ang pagpipilian. Ura ka manoy, work na po ako. Salamat po yan. Sabi ni Ma'am Bicolanang Sutil. Ma'am, thank you for keeping me in your background, Ma'am Bicolanang Sutil. Joke lang naman yon. Baka maano ka, LITV ha. Mga joker yan. LITV dan dikit sa'yo, sabi ni board vlogger. Baka naman. On the way na sa'yo, Bicolanang Sutil. Sabi naman, nakikipagdikitan talaga. Nakakatakot naman. Joke lang naman yun, LITV. Ang ibig lang sabihin ni Ma'am Ina Macri is tamang dikit lang ngayon. Tamang pagkikipagdikitan. Tamang pagkikipagdikitan, guys. Ulitin ko sa inyo, ha. DJ Jonel Sagano. Alam niyo ba, ang tamang pagkikipagdikitan, binago, guys, ngayon yung policy. Tamang tinanggal ngayon sa community policy. Nandun yan sa community forum, guys, ha. Sa community forum. Tamang pakikipag-subscribe. Although hindi naman sinabi doon na pakikipag-subscribe to subscribe. Ang tamang pagsusubscribe is yun na nga, kailangan mong manood talaga hanggang matapos ang video nyo. Tinanggal sa community policy. Basta. Kasi meron na silang bagong yung nakakapag-detect ng tamang pagsusubscribe. Kaya nga madalas tayong nilalagasan kasi nga high-tech na naman sila. Natakot na yun. Joke lang naman yun, LITV. Kanina nagbabasa ako ng and yun na nga, Ma'am Ina Macri, meron ako sa yung good news, guys, sa mga na-traffic ads. May minomonetize ako, may wino-workout ako isang channel na lalaroin ko yung harang nun, na minomonetize kong channel. Malapit nang ma-monetize. Naka 3.9 na siya atang WH. And then, secret, hindi yun si Little Aura. Meron akong, imo-monetize na, ipinapangisda ko, 980 plus na. Malapit na yung graduate din. And then, lalaroin ko lang talaga yung harang. Kapag gumana yun doon, saka ko lang sasabihin sa inyo paano lulusutan yung traffic ads. Yung mga nagka-problema dyan, sana all nilalaro ang harang. Hindi, ako ngayong gagawa, gagawin kong, yung i-add click ko din yon, yung, ano ba ang tawag doon? Yung ko rin, papatanggalan ko din ng harang. Kasi yun ang gagawin kong pag-i-experimentan na channel. Sayang naman kasi. Kapag nag-experiment ako ng channel na may channel na hindi ko channel, di ba? Pero parang alam ko na yung solution kasi kanina nagbabasa pa ako ng policy doon sa forum, tapos nakakuha ako ng ideya kung paano malusutan based on mga YouTube creator, mga developer nun. Ay hindi naman pala ikaw, ma'am, no? Di ba may kaibigan ka na yung ad click? Yung traffic source. Simba, ikaw ba yun? Yung tinanggalan ng harang, di ba? Kasi nga may traffic ad click, ad source ba yun? Ganon. Yung case na ganon. Maraming mga demonetized last a couple of weeks ago. Invalid click yan, sa invalid click. Sagano Remix. DJ John Sipa Remix. Yan, guys, mga invalid click policy, ayan. Nandyan sa link na yan, makikita nyo yan. Ayan. And mukhang alam ko na kung paano lusutan para para maibahagi natin kung paano ma-recover, ma-retrieve yung account. Ayan. Antayin nyo lang, guys, malapit na. Pinapangisda ko yun ang madaling nakakapagod mangisda. Mga ayaw bumalik.
Time check tayo, it's 40 minutes past the hour of 6 o'clock. Konti lang naman tayo guys. Baka naman, pasuyo naman ako guys. May mimigay ako ng isang katutak na WH. Ayan. Yung mga nandito, yung mga nagtamsak sa Premier T1 hanggang T7 ata yan. Tama ba? Hanggang T7. Sagano. Uy, Daijuna, nood ka mamaya. Daijuna. Ano yun, host, invalid click host. Ang invalid click guys, yung tinanggalan ng harang kasi nga yung revenue nyo nagmula doon sa paglalaro ng harang ninyo. Kayo yung nagpi-play ng inyong mga harang. Tapos nadidetect na yan guys ha. Tapos yan ang tinatawag na invalid click na tinatawag. Yung kayo ang gumagawa ng sarili nyong revenue. Inamakprida na pa yan, sabi ni LITV. Inamakpri, oh yeah. Ipanggisa mo din ako only boy ng madaling araw. Ipangisda. Ako na magbabalik pagising ko. Sige. Bigay mo sa akin yung logo mo, oy. Oh, yung profile pic mo. Sige na. Damsak po, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Ito guys, si Ma'am Mariana Channel, yung nag-donate kagabi din. Nag-donate ka ba, Ma'am Marie? Yung aking kababayan yung nag-donate, ata yan. Tsaka si Ma'am Sting Idora. Sagano. DJ John. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Mariana Channel. Welcome also in my live streaming. Legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Si Ma'am Marie. Ang aking kababayan. Agad-agad only boy. Sampu na lang, dikit na po. Ayun. Uy, 10 lang tayo guys. Baka naman may mga pandikit kayo dyan. Kay Ma'am Ina mag-create, at saka kay Board Vlogger. Si Board Vlogger malapit ng mag 5,000, mag 5K. Baka naman. At saka si Ma'am Ina malapit ng mag 2,100. Tinigil-tigilan ko ang pangingisda. Oy, sabi mo dyan. Bago ako mag-premiere, sana tuwa na ako. Ano ba? Ma'am, sige na ma'am. 7:30 diba ang iyong premiere, T5. Hindi po Sir Ora kasi wait ko yung message. Hindi pala nakaano. Oo nga. Oy ma'am, budol daw talaga yun, official budol. Sabi ni Board Vlogger kasi marami nang nabudol daw yun. Tingin na lang pala. Sayang naman kasi. Bawal na ba mag-play sa Opera Host? Ma'am Saimi D Vlog, tigil-tigilan nyo yung pag-play ng inyong masariling video ha. Kasi ganito yan, ang URL na tinatawag ninyo is lahat ng video natin ha. Parang may database kasi sila na kapag yung video natin, yung URL ng video natin is dumadagdag yung mga yung kanilang views, yung watch hour at saka yung subscriber. Nalalaman yan kasi sa metric analysis nila, based sa ating analytics guys, sa ating mga channel. Nalalaman din nila sa database nila. And then malalaman nila kung anong IP address yung nagpi-play niya. Nakukuha din pala nila yon. Oo. And then kapag yung revenue mo is na-reach mo, alam mo, revenue mo ngayong buwan, na-reach mo na, hinahanap yan, nire-review din pala nila. Nalalaman nila kung sino yung nagpi-play ng kanilang mga video. Kaya kung maraming nagpi-play ng video nyo, marami rin na lumalabas yan. Nakikita nyo yan kung saan lugar, kung ilan yung nagtamsak, diba? Kung isang IP address lang, nagpi-play sa isang URL, nalalaman nila, kaya nga nag-i-issue sila ng invalid click. Kaya tatanggalan kayo ng harang. Kahit ano pang klaseng browser yan ha. Pero kung halimbawa, i-plinay ko kayo ngayon sa akin, wala namang problema yon. Bukas i-play ko na naman kayo. Walang problema yon. Kasi nga, tawag dito, kung halimbawa nakakuha kayo ng 7WH sa akin ngayon, i-play ko kayo ng halimbawa mga 10WH at yan kasi napasobra yung tulog ko. Pag 10 hours pa yan, walang problema yan kasi iba ang IP address ko. Iba yung IP address nyo. Magkakaiba tayo ng IP address kasi. Walang problema yon. Ganun po yun guys, ha? Kaya, make sure
Pero pinag-aaralan ko naman talaga kung paano lusutan yung yung invalid click, kaya nga gumawa ko ng aking pangatlong monetized channel. Yun ang pag-ieksperimentuhan ko talaga. Saka ko na ipakilala sa inyo kung sino yon. Kapag nawala na ng harang, ipapakita ko sa inyo isang best na example ng nilaro yung harang at nagkaroon ng invalid click. Daghang salamat host sa info. Opo ma'am, kasi nung last couple of weeks ayon, maraming mga na-demonetize dahil sa invalid click. Tamsak po Tito Uragon, kumusta na po ikaw? Okay naman po Ma'am Sophia Bianca, ayan. Patamsak po ako sa bago ko pong premiere, please, salamat po. Sa July 7 pa, di ba? Meron ka sa akin na Sophia Bianca. T3, ayun, July 4. Before you go, T3 ka Sophia Bianca. Ayan. Ano lang pala? suddenly your heart beat Magsusul. Sorry, I don't know you ever so and so. Before you go, was there something I could have said? I think it all stopped running. Kill me how you like you make me feel so. July 4 po, ayan. Ayan, tawag dito? T3. Yung mga nagtamsak guys, sabihan nyo ako ha. Kasi ang nakalista ko dito is dalawa pa lang, si Ma'am Simpulay at saka si Bicolanang Sutil ang nagtamsak sa premiere. Baka naman, patamsak din po ako guys ha. Time check tayo, it's 46 minutes past the hour of 6 o'clock, ayan. Di ba 7 o'clock yun ma'am, Ma'am Ina, T5? Nelby Gumapo, ayon. Bago rin po natin na magiging kaibigan kadikitan or kabarkada na nandito sa ating live streaming. Mega love shoutout naman po dyan kay Nelby Gumapo. Bigyan kita sir ng iyong moderator function, jacket ba? Na tinatawag. Para naman kulay blue ka na rin at pwede ka nang makipagkaibigan dito sa ating live streaming whenever you wanted to make friends. Ayan. Mega love shoutout to you, Nelby Gumapo. Magandang gabi sa iyo. Welcome din sa aking live streaming. Patusok. Ako premiere sa ni Ma'am Jeans channel. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jeans channel. Highly recommended, soon to be. Malapit nang ma-monetize din. Welcome back din sa aking live streaming Ma'am Jeans channel. Workout na natin ma'am yung channel mo Ma'am Jeans. Okay, 20 na lang guys. Road to 1,000 guys. Baka naman, sige na, mamimigay ako ng 5WH sa bawat didikit kay Jeans channel guys. Another 5WH. Road to 1,000 natin. Bawat didikit nyo guys. Wala naman akong ipi-play. Dadalawa lang. 5WH, mamimigay ako 5WH sa bawat didikit kay Ma'am Jeans channel. Oo nga, 20 na lang guys. Road to 1,000 natin. Baka naman, sige na. Mamimigay ako guys ng 5WH sa bawat didikit kay Ma'am Jeans channel. Yung VPN host nakalink ba yan sa internet? Ayan sa guys, pati yung VPN guys ha. Kahit halimbawa saang bansa kayo, ilagay nyo yung inyong IP address guys. Make sure na tama yung paggamit nyo ng VPN ha. Because if you're using VPN the wrong way around, makakaproblema rin kayo ha. VPN guys, akala nyo lang ang VPN is hindi nadidetect. Oo nga, hindi nadidetect. Although, hindi nadidetect. Pero, ang VPN guys, kapag kamali ang pagkakagamit nyo, madidetect pa rin kayo. Ha? Sige na guys, baka naman, si Ma'am Jeans channel, busy kayo sa kwentuhan tungkol kagabi host, kaya kinig na lang ako. Sabi ni Ma'am Jeans, oo nga, sorry na talaga Ma'am Jeans. Uy, oo nga. Ito guys, road to 1,000 natin, si Ma'am Jeans channel. Ma'am, sige na, 0, ayan. Ayan, ito guys, ang bahay ni Ma'am Jeans channel, 0 pala, 0, hindi 01. Road to 1,000 natin guys, 5WH, sayang naman guys. Konti lang yung ipi-play ko, sa aking isang computer.
Dito na lang, mamigay na lang ako ng WH. Ayan. Sa mga nangangailangan guys, especially sa mga bago natin na kaibigan guys, if you need WH, I know for sure na kailangan nyo ng WH. Pwede nyong dikitan. Bawat dikit nyo guys, mamimigay ako ng 5WH. Sige na, kahit ninja na, bibigyan ko kayo ng 5WH. Ayan. Makagraduate lang si Jeans Channel, road to 1,000 natin. Mukhang mamumulobi ako na ito. 5WH. Paano kung yung 20 yun, isang tao lang, 100WH, piste. Oh, tulungan mo ako, Ma'am Jean. Sige na, tag-50 tayo. Tag-50. Okay lang yun, guys. Okay lang. I am giving away 5WH kahit ninja. Oh. Pero tawag dito, kung isang tao guys, antayin nyo guys, at least 5 days. Depende sa video nyo ha. Pero pwede ko namang i-play ng ilan ba? Isa, dalawa, tatlo, tag, apat na, tag 5 browser, pwede yan. Jeans Channel dan sabi ni Nelby Gumapo. Nelby Gumapo, bigyan kita ng 5WH. Nelby Gumapo, ayan, Gumapo. Jeans Channel dan sabi ni Nelby Gumapo. Mega love shoutout to you, Nelby Gumapo. Ayan, bigyan kita ng 5WH sa pagdidikit mo kay Jeans Channel. Ayan. Road to 1,000 natin. Ma'am Mercy D. Si Simon D. Ayan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Simon D. Welcome din sa aking live streaming. Ma'am Atimon, di ka nag-live stream kanina, Ma'am Atimon. May premiere pala to si Ma'am Atimon. Ay, nakalimutan ko. Inamsakan ko yun si Ma'am Atimon vlog. May premiere pala din to guys, si Ma'am Atimon. Simpleng chicken curry. Sana all. Chicken curry. Ilagay ko ikaw, Ma'am, kay T7. Ay, T8 pala. DJ Johnny Sagano Remix. DJ John Siva Remix. Dahil konti lang tayo guys, mamimigay ako ng WH. Ayan. Kailan ba ito, Ma'am? June 29, 6 p.m. T8 guys, T8. Ayan. Ma'am Ate Mo, hindi ka nag-live stream kanina. Welcome back sa aking live. Nag-LS din sir, pero napaagang. Hindi na kita inabutan pala. On the way, Jeans. Ayun. Ma'am Saimi D Vlog, sabihan mo ako kung ilan na ma'am ha. Ma'am Jeans Channel, pwede pa-type ako ng me. Me at saka 0 lang ang i-type mo. Ma'am Atimon Vlog. Ito guys, dikitan nyo to si Ma'am Atimon Vlog. Kung nangangailangan kayo guys ng napakaraming dikit, ayan, dikitan nyo yan si Ma'am Atimon Vlog. Makakagraduate kayo dyan. Marami kayong may isda din dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Every 6 o'clock in the morning, Philippine Standard Time ang kanyang live streaming. Ito guys, road to 1,000. Ayan. Si Ma'am Jeans Channel, baka naman. Mamimigay ako ng 5WH. Kahit ninja guys, 5WH ibibigay ko. 982, 18 na lang guys. 18 na lang, 18. Si Ma'am Jeans Channel. Ma'am Atimon, yung 18 mo dyan, Ma'am. Sige na. Oo. Asan ba si Board? Marami pala yun si Board. Board! Pahinga ako, Board! Marami yun ang mga ninja eh. Galing na yan. Dan Full Pack Jeans Road to 1K yan. Kay Saimi D Vlog. Hanapin ko. Saimi D Vlog. Ma'am, ilan na ba? 5WH na. Noted. GMTs 143 Vlog. Bagong-bago rin po natin mga kaibigan. Si LITB, bigyan kita ng 5WH. Ano, LITB? Kaso hindi pa mag 5WH, LITB yung ano mo, 5WH. Or bigyan kita ng full playlist, sir. Full playlist. I-play natin yung ano mo, sir, ano. Kasi hindi pa mag 5WH. Mega love shoutout po dyan sa'yo, GMTs.
143 vlog, tamsak na po host. Ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function. Ma'am, GMTs, 143 vlog, para naman pwede ka na makipagkaibigan dito sa ating live stream. Pwede ka mag-earn ng WH kung gusto mo. Namimigay ako ng 5 WH sa bawat didikit sa ating road to 1,000. Dating dikit na kita, ayan. Opo, ma'am. Mamimigay ako ng 5 WH sa bawat didikit guys kay Jeans Channel. Road to 1,000 natin. Baka naman, magbabalik yan sa inyo guys. Huwag kayong magalala. Nagkaroon na kayo ng kaibigan, nagkaroon pa kayo ng 5 WH sa akin. Bawat didikit yung ninja, bibigyan ko rin ng 5 WH guys. So, sayang naman. Hello ma'am, GMT's 143 vlog. And Daisy Florenosos, mega love shoutout naman po dyan kay and Daisy Florenosos. Nagbabalik rin po natin na kaibigan Dan Tamsak. Thank you for that sweet tamsak ma'am. And Daisy Florenosos, ayan. Sino host? Ito guys, si Road to 1,000 natin. Yung ay, asan ba? Yung nakapin sa, ipin ko, ayan. Ang ating Road to 1,000, 18 na lang ang kulang guys. 18, malay nyo, 5 WH din yun. On the way, Jeans Channel, si Saimi pala, si Anday, si Florenosos. Si Saimi D vlog din pala. Ayan. Sige. Ma'am, sabihan mo lang ako kung ilan ha, yung dinikit mo. Yung mga bago natin guys na kaibigan, baka naman, 5 WH din guys, nakasalalay. Sayang naman. Kasi kung nag-workout kayo ng channel nyo guys, win-workout nyo yung channel nyo. Ang requirements is 1,000 subscriber and 4,000 WH ang kailangan nyo. 983 na, 70 na lang guys, baka naman. O diba, kukunti lang tayo. Kaya mamigay tayo ng isang katutak na WH. Baka meron kayo mga tinatago dyan ng mga ng mga ninja nyo. Ayaw nyo ako na lang ang magpapagraduate kay Ma'am Jeans Channel. Ma'am, buksan ko lang yung aking Opera browser at saka yung Firefox browser ko. Sino po yan? Jonah Sagayno Remix. Hanapin ko lang. Tamsakan ko yung sarili ko. Sabihin ko, tamsak. Lapit na ako mga adinga. Ayan. Ma'am, malapit na ma'am. Oo, antayin mo lang ma'am. 983, ayan. Ilan na ba? My Everything Jeans Channel. Sana all, my everything. At sana all merong 2 minutes na intro sa DJ Jonah Sagayno. sa kanilang channel. Kasi ako walang ka-intro sa aking channel. Diba? Yun ang aking comment. Alam mo naman ang comment, oy? Nabasa mo na, ay narinig mo na. Baby, tamsa ka na si tita. Kung nabalik na CP mo. Meron na, oy, bebe, tamsakan mo daw si Ma'am Ina magpribala kapag di mo tinamsakan. Mga anak ko yan, host 2, ayan. Sige. 984 na, ayan. Sino ba? Switch account. 985 na. DJ Jonah Sagayno Remix. Si Ina Macri, hanapin mo.
to the beat, back to Ilan na ba? 986. Ayaw nyo Ayaw nyo ng 5WH ha. Lapit na ako mga ading ha. Ayan. Bebe, tamsakan mo si tita. Mga anak ko yan. Host, dalawa. Thank you, Nak. Samson Vlog. Mega love shoutout mo po dyan sa Samson Vlog. Welcome back din sa aking live streaming Samson Vlog. Ayan. Hello naman yan. Ayan. Ito, tingnan mo to. Na-video. And then... Hindi ko pa nasusubscribe. Ay, may bago kang account? Uy, nagpe-premiere na guys. Si Ma'am Ina Macfree, ayan. Mamaya mo na i-subscribe ng bago mong account. Eto, tamsakan mo to. Eto. Ito na maglagay ng Ano ba naglalag? Uy guys, pasuyo naman ako guys. Pabomba naman ako guys. Sige na, maluoy mo. Pabomba ako guys. T5. Si Ma'am Ina Macfree naka-premiere na guys ngayon. Baka naman. Eto guys, pabomba naman ako guys. Ina Macfree dan. Ayan. Ako din bebe. to the beat, Pabomba naman ako guys, yung sabog-sabog ha. And then sabihan nyo ako guys kung ilan yung dinikit nyo kay Ma'am Jeans Channel habang nandidikit din ako at nang bubomba si Bebe. Ayan. to the beat, back to the DJ Jonel Sagay. Ilan na ba? Ito pa. Goyang bersama musik dari Hendro Geng. Gaya sama-sama dengan dia kita kupas. Tak ikuti irama musik gaya yang berbeda. Nelby Gumapo, Ina Macfree, pabalik na lang po. Mamaya-maya guys. Goyang, geleng, geleng. Angkat kanan kiri, angkat tangan kanan. Kita mulai goyang sama-sama. to the beat, back to the Uy, hinumbaran ako ng jacket doon. Ay, wala akong jacket. Bakit wala akong jacket mo? Ay, nanguhubad ng jacket. Oo. Oba. Si Yana Banana, nandun si Yana Banana. Wala ring jacket. O, diba? Si Yana Banana. Siyempre, naintindihan kong walang jacket si Yana Banana. Kasi nga, si Bebe yon. Uy, sana all piniplex yung channel. Manda talaga to sa akin. Piniplex yung channel. Let's go! Let's go! Mr. Visayas, DJ Jonel, Sagayno Remix. Hanapin ko muna si Ma'am Jeans Channel. Oy, 987 na si Ma'am Jeans Channel. The best pop remix, Mr. Visayas, DJ Jonel, Sagayno Remix. Guys, nandito kami guys sa T5. Habang nagdidikit ako kay Ma'am Jeans Channel, road to 1,000 si Ma'am Jeans Channel. Baka naman guys, namimigay ako ng 5WH sa bawat
Didikit kay Ma'am Jean's channel, main channel man or ninja account guys. Oo nga. Sabihan nyo lang ako kung ilan ha, yung dinikit nyo. At dikitan natin to ng bonggang-bongga para makagraduate na rin. 988. The best Bob Remix. Mr. Visayas. Ma'am Ate Mon, baka naman. Oo. The best Bob Remix. Mr. Visayas. DJ Junel. Sagayno Remix. Board, mega love shoutout naman yan sa'yo. Meron akong road to 1,000 board. Baka naman. 980, ilan na ba? 989. Hoy, may mayaman. Hello naman dyan sa mayaman. 990. Ilan na ba? Ma'am Jean's channel, thank you for that amazing super chat, Ma'am Jean's channel. Welcome naman dyan. Oy, may mayaman. Hello naman dyan sa mayaman. Nandidikit pa ako, ma'am. Huwag kang ano. Nandito kami guys sa T5. Habang nandidikit tayo kay T5, ay nang bubomba. Nandito kami guys sa T5. Baka naman, pasuyo naman ako guys. And then yung ating super chatter also. Okay. Lagyan ko muna ng code ang ating super chatter. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Nandidikit pa ako ma'am para makagraduate. Makagraduate ka na ma'am. Ada paliangan update status baru. Kita tanya siapa na begitu. Masih sayang dong anak. Bosan apa kita. Sorry sekarang tak so ada yang baru. Ada paliangan update status baru. Kita tanya siapa na begitu. Masih sayang. Ay? Bosan apa kita. Sorry sekarang tak so ada yang baru. DJ Jonel Sagayno Remix. Paliangan update status baru. Kita tanya siapa na begitu. Masih sayang dong anak. Bosan apa kita. Ayan. Sorry sekarang. Ba't ang kunat board ayaw gumalaw? Paliangan Sir, Shan TV Gwapo, meron pa akong isang pinapagraduate, sir. Baka naman, oo. 10 na lang. sayang dong anak. Bosan apa kita. Sorry sekarang. 890 na. Ay, 990. Kan datinya pecinta cuma pura-pura. Kita cuma jabat-jabat. Biarnya nada dengar ini hati so kabar pura.
Ayan guys, si Jeans Channel, baka naman, 990 na guys, 10 na lang talaga. Sino sir? Si Jeans Channel, type 0 guys, ayan. Baka naman, 10 na lang talaga. Sayang naman. 5WH, bibigay ko guys, 5WH. DJ Jonel Sagayno Remix. Tara paliangan na update status baru. Kita Sean TV Guwapo, kala ko mag-LS ka. Ayan, sabi ni Board. Boseli apa kita, sorry sekarang tak so ada yang baru. Tara paliangan na update status baru. 991, siyam na lang guys, siyam na lang. Yesus masih sayang. Ilan pa ba? Boseli apa kita, sorry sekarang tak so ada yang baru. DJ Jonel Sagayno Remix. Board, ba't ayaw gumalaw? Ang dami ko na dinikit, tinatapos ko video. Sabi ni Sir Sean TV Guwapo. Maya mag-update yan, Sir Sean TV Guwapo. Ayan. Patulong naman ako guys sa ating road to 1,000. Si Jeans Channel, baka naman siyam na lang. 8 na lang guys, 8 na lang kasi nagdidikit pa ako. 5WH, kahit ninja guys, 5WH bibigay ko. Konti lang naman yung nandidikit guys. Konti lang yung premiere natin. And konti lang yung nagtamsak. Baka naman guys, patamsak ako sa mga premiere. T1 hanggang T8. Ayan. 1WH bawat guys, premiere. Ayan. Ano ba? 992 na. 8 na lang, 8 na lang. So ada pasangan baru, jadinya usah ngana mau baganggu. Kalau ngana rindu, coba dengar nih lagu. So ada yang baru. Mama Riana Channel, mega shoutout po dyan sa iyo, Mama Riana Channel. Mama Ri, pahinga ako ng ninja mo. 8 na lang ang kulang guys, ni Jeans Channel. Baka naman. Ang ating super chatter also, nandidikit pa ako guys, saglit na. Mama Elma, mega love shoutout din po dyan kay Mama Elma Tihada, also known as Mama Elma. Mega shoutout po dyan sa iyo, Mama Elma. Welcome back din sa aking live streaming, Mama Elma. Thank you also for joining my streaming, ma'am. Highly recommended monetized channel also yan si Mama Elma, also known as Elma Tihada, guys. Nandidikit ako guys, and nandun yung isa kong yung isa kong channel kay kay Ma'am Ina Macfree. Ayun, nakaantabay, tinanggalan ng jacket. Ayan, 993 na si Ma'am Jeans Channel. Sino pa ba? Ay, tapos na pala to. DJ Jonel Sagayno Remix. Meron pa ako. Buksan ko lang yung aking Fairfax browser. Asan yung gusto na graduate? Ayan, sabi ni Sir Sean TV Guwapo. Ito guys, 0. Ayan, 00. Ayan ang ating road to 1,000 natin guys. 0 ang kanyang code. Patamsak po sa Premier Hosting, sabi ni Mama Elma. Noted po, Mama Elma. Ayan. Ilagay kita ma'am kay T8. Baka naman guys, yung ating super chatter. Okay, kaibiganin nyo yan, mayaman yan. Si Ma'am Jeans Channel, gagraduate ngayon. Sino si T8? Ay, T9 pala.
Ilagay kita kay T9. June 28. T9. Ayan, T9 ma'am, T9. DJ Jonah Sagayno Remix. Asa na ba yan si Jeans Channel? Wait lang guys ha, nag-ano ako, nagdidikit pa ako. 993 na guys, baka naman, 7 na lang, 7. Ay, hindi pala to. DJ Jonah Sagayno Remix. Rapid test, Sean here on the way nakapin. Thank you naman po dyan sir, Sean TV Guapa yan. Let's go! DJ Jonah Sagayno Remix. 994, ayan, 994 na. 6 na lang talaga guys. Si Ma'am Jeans Channel, board bagger Dan 9, Premier Uragon niya, ayan. Board noted board, ayan. Board blogger, ayan. 9WH board, ayan. Donate kay Maylin, mapili yung double. Donate, ayan. Noted board, donate kay Maylin, mapili. Baka naman board, meron pa akong 5WH each. Ayan, sige na. Baka naman. O, baka gusto mong i-donate uli. Eto kay si Ma'am Jeans Channel, gagraduate. Kahit ninja, bibigyan ko ng 5WH. Sean here on the way sa nakapin. Ayan, sabi ni swab test. Noted po. Ayan. Board Vlogger 8 done. Okay kay Jeans Channel. On the way na daw. Ayan. O, gagraduate ka nga. Tinatapos ko lang ito. $994. Ayan, 994 na guys. Si Ma'am Jeans Channel. 996 na pala. Ayan. Let's go! Ito guys, 0. Salamat mga ading. Hashtag Gerald TV, sir. Kumusta naman tayo dyan, mga pupoging lalaki yan guys. O, diba? Ito ang idol ko sa kapugian. Kumusta naman tayo dyan, sir? Hashtag Gerald TV. Welcome back sa aking live streaming. Only boy, di ko talaga alam bakit ka nawala ng jacket doon. Tinanggalan mo ako eh. Uy, pre. Tinanggalan niya ako, pre, ng jacket. Diyos marahay na banggi po sa gabos. O, diba? Sana all marunong magbigol. Diyos marahay na banggi ng tayo dyan sa inyo, sir. Mega shoutout po dyan sa iyo kay hashtag Gerald TV. Welcome back, sir, sa aking live streaming. 1, 2, 3. Ibinalik ko agad.
Jeans Channel 1K ka na, Yahoo. Ayun. Congratulations naman dyan kay Ma'am Jeans Channel pa. Padagdag naman guys. Oh, dagdagan nyo. Baka naman. Ako din di pinantihan. Bigyan ko pala to si Ma'am ng graduation song. Oy! Bigyan kita Ma'am Jeans Channel. Board! Ihanda mo na board yung mga kailangan mong ihanda dyan. O, certification. Congratulations naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Isa ka ng ganap na isa ka ng ganap na graduate. Sinubaran mo si Pri Ate Balls, magsuri ka agad. Lumayas ka na kasi kaya di mo na nakita na binalikan ka na ng jacket. Ayaw nyo talaga. 4 dinikit ko Juts Uragon. Donate kay Ma'am. Plus 20. Ayan. Plus 20 board. Ayan. Donate. Noted. 29. Wow, 29. Thank you, grad ako ng 2 beses Yahoo. Ayan. Ako din yung pag-graduate. Hi, ito pa guys. Oh, mamimigay yan si board. Oh, ilan ba board ibibigay mo? Sige na board. Yan namin kung 29 plus 5 plus kay Saimi D Vlog. Ilan ba kay Saimi D Vlog? Sino ang Bante? Oh, di ba? Uy, saglit lang Jeans Channel. Inihahanda ni board yung yung tawag dito, yung certification. Meron niya copy paste mo lang board. Sir, hashtag Gerald TV nandito rin sa atin guys. Ayun, Ivan Bisdak Adventures nagbababa ng kanyang bahay. Mega love shoutout naman po dyan kay Ivan Bisdak Adventures. Welcome back din sa aking live streaming. Kanina pa ako, sorry Daijuna. Oo, basta tinanggalan niya ako pre. Oo. Ako din pre pa 4K6. Hello po sa 2 magandang dilag kay Maylin Mapili at Miss Jonas Salundaga. Sabi ni hashtag Gerald TV. O, diba? Okay, si Ma'am Ina Macri, kailangan idamay mo yan sa mga magaganda. Oo nga, tapos si Ma'am Jeans Channel. Oo. Wag mong pinipili, sir. Tapos yung mga pupogi natin yan, guys, nandito sa atin si Sir Sean TV Guapo. 3 dinikit ko, sir. Sean TV here. Ayan. Sean TV Guapo. Ayan. Sean TV Guapo. Sir, bigyan kita ng 15 WH. Tama. O, diba? Huwag mong nilalampasan yung isa pang maganda. Oo, yung sa sobrang ganda, sarap gilit-gilitan ang mukha, ang kinis. Maguramintado ako pag nawala ako sa listahan ng magaganda. O, diba? Sabi ko sa inyo, wag niyong kinakalimutan yan. Sino need ng WH? Kami, sir! Lahat! Ay, tawag pa si Ma'am Jeans Channel. Uy, ayan pa si Ma'am Jeans Channel. Wag mong tinatanggal yan sa listahan ng magaganda. Oo. Sino ba yung mga nandyan? Sasakyan ko kayo, wag ako. Isali mo kasi, sir. Anderson, oy, oo nga. Isali mo yan, sir. Nagkakamali ka ng tinype. Sasaktan ko kayo, di ba? Dalawa lang ang pagpipilian nyo. Ayan pa si Ma'am Lady Rose. Oo. Dalawa lang pagpipilian nyo, latay o kumatos. Mahala kayo dyan, oy. Check tayo, 24 minutes past the hour of 7 o'clock in the morning. Certificate of completion. Ay, andito na. Ma'am Jeans. Oo. Kailangan ma'am, screenshot mo to ma'am ha. Kasi malapit na guys, malapit ko nang i-announce na lahat ng may mga certificate magkakaroon sa akin ng something surprise, di ba? Yung may mga screenshot ha. Ayan. Certificate of completion is given to Jeans Channel for completing the requirements of Uragon Colboy Pokpok University. Given this 28th year of the beach. O, diba? Yahoo! 2,000 times ka na lang. Lain mo yun. Thanks, host at board vloggers. Certificate. Good morning, Pri. Morning daw, oy.
Oy, screenshot mo yan, ma'am, ha? Wag mong wawalayan kasi yan ang tanging hanggang ngayon, di pa gumagraduate si Board Vlogger 8. Maawa kayo, oy. Ay ako, kawan nyo rin, mga pisngi. Screenshot ko lang. Ayan. Kasi baka manalo kayo, guys, ha? May pinamimigay ako, may pinamimigay ako. May surprise ako sa inyo, ha? Sa mga may screenshot. And sa aking mga VIP member, guys, may surprise din ako sa inyo. And the rest of you, guys, basta abangan nyo na lang. Kinukuha ko pa yung mechanics, yung tamang proseso kung paano ko gagawin, ha? Ina kalaban, no? Mali pala yan, Uragon. Ma'am Grace, may galap shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace P. Vlog. Nagbabalik din natin yan na kaibigan, guys. Si Ma'am Grace. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Grace? Welcome back din. Our newly monetized channel, diba? Isali mo ako. Bulls, 75 na lang sa ako. Congrats nak Jeans Channel. Sabi naman Ate Mon Vlog, diba? Nandito pa sa atin. Nasa session lang ako. Wow, may session siya. Ano ba yan? Barang may session na. Sir, yung video message po, ayun nga pala. Oy guys, kung sino man po yung gusto mag-send ng video message, guys, congratulatory message, guys, para kay Ma'am Grace B. Vlog. Pwede nyo po, guys, na i-send sa aking Facebook account at ipo-forward ko na lang po kay Ma'am Grace B. Vlog, guys, na gagawin nyo, guys, na compilation ng congratulatory message ng kanyang pagka-monetize channel. Ayan. Oo nga. Ang guys, ang due date is bukas ng umaga, alas 7 ng umaga, ha? Kasi mag-edit, gusto ko mga sanda ng para marami yung i-edit mo. Salamat, host. Ma'am Saimi D Vlog, ilan po ba yung Ma'am Saimi D? Iniwan ko lang to, oy. Sige. Ito. Ay, mali pala yung certificate. Ito pala, ito. Ito daw pala, Ma'am Jeans, di ba? 1,000 times ka nang Diyos ko, giging ka ng 1 p.m. Gigising ka ng 1 p.m. pre. Baby, salamat sa panonood kanina kay Tita, ha? Ayan, sabi ni Ma'am Ina Macri. Pre, magsimula ka na, pre. Ayan, only 5 minutes more na lang ako, guys. 5 minutes more. Iba ang oras natin. Kasi may gagawin pa ako, guys, ha? Ilipat ko kayo, guys, maya-maya kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Congratulations po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Nasa session lang. Diba? Nasa session daw siya. Pag-graduatein nyo ako, Diyos ko, naglupasay na ako dito sa magpa 5K na, guys, si Board. May kasi ako, guys, may tatawagan akong some kind of public attorney. Kaya nag 2 hours na rin ako. Sige, sir, out. Sige, out na. Salamat, ayan. Sige. Di man lang ako graduate, oy. Oo, grabe naman tong mga to, oy. Uy, kay pre natin pag-graduatein sila. Si Board, di kita maya-maya ng 4. Ilan ka na ba, Board? Tingnan ko si Board. Marami na idinikit sa'yo si 4.99. Oh. Sampu na lang, ayan. Pag-graduating kita, Board Vlogger 8, 10 na lang, grabe, wala, ayoko na mag-white quit. Diba? As in. Pagdiinan natin yan. Ayaw na, guys, kapag di nyo pinag-graduate, ayaw niya na talaga. Thank you again, host and guys. Ayan. Ma'am Lady Rose, ay Ma'am Jeans, thank you din po, ma'am, sa'yo, ha?
Maya-maya guys, ilipat ko kayo kay Ma'am Jonah sa Lundaga kasi may kakausapin akong isang public attorney ang kailangan ko. Kasi I have something important na na inaasikaso guys, mga documents. Ayan. BFF, kanina pa kita hinihinga ng saging, di mo ako pinapansin, Ina Macri. Sir Jem Bius, nandito rin sa atin. Nagbabalik natin ang kaibigan. Sir Jem, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Sir Jem Bius. Ayan, napaka-legit and organic na kaibigan natin to guys, si Sir Jem Bius. Na may viral. Ang laki ng bahay, ang laki ng bahay. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Sir Jem Bius. Welcome back sir sa aking live streaming. BFF, kanina pa daw. Oy, BFF! Ako hindi na ako muna nakakapangisda. Kasi nga meron akong importanteng ginagawa. Ayan. And pagkagabi nag-ML is late. Ito nga nag-ML na naman si Bebe. Si Bebe nag-ML. Naka 42k na pala ako, di ba? Sabi ko sa inyo 42k. Sana all may join ay sir, monetize channel mo na yan. Oy, para meron kang pag naka 100k ka, meron kang silver button. Asa na ba si Pri? Naka-live stream si Pri. Ayan. Ito guys, lipat ko kayo kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Ang ating kaibigan. Ayan, naka-live na guys si Ma'am Jonah sa Lundaga. Mag-end na rin ako. Ma'am Jeans, thank you for that amazing super chat, Ma'am Jeans, ha? Support to you lang, host. Thank you dyan sa'yo, Sir Jem Bius, ha? Sir Jem, thank you po. Ito guys, pwede kayong lumipat dito kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Ayan. Ma'am Jeans, thank you po, Ma'am Jeans, ha? Maraming salamat sa inyo, guys. And sa inyong lahat, guys, maraming salamat. Ako po ang inyong lingkod, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi at mapagpalang araw sa inyo. Kakain muna tayo. Kakain na tayo. May tatawagan kasi ako, Bebe, yung attorney. Ayan. Bye po. Ayan. Guys, maraming salamat sa inyo. Ayan. Sana all kakain na. Oo nga, ma'am. Kasi may tatawagan niya ako, ma'am, na something important. Bye guys, I love you all. Ako pa yung lingkod guys, Uragon. Kita-kita tayo ulit bukas, alas 5:30 ng hapon. Ayan. I love you all. Sana all may kakausaping attorney. Oo nga. Lipat ka dito, ma'am. Okay, Ma'am Jonah. Pag-end na rin ako guys. I love you all guys. Bye guys.